Oh, well, going back dun sa tanong mo, yung philosophy nga. Ako, Mike, naniniwala ako dun sa sinabi mo na yung role eh. Yung Oo. kailangan ma-define muna yung role. Tapos from there, trabahuin natin kung Para mas efficient, di ba? kasi baliwala eh. Kung na-practice kang pick and roll, catch and shoot ka naman. Totoo. Ito, very good example. Yun, si Perkins. Yung laro ni Perkins, di ba? Dun sa di ba? Mid-post. Mid-range to paint. Mid-range to paint yan. Ba't ko tuturuan ng off the pick yan, di ba? Totoo. Ba't ko tuturuan ng kung ano-ano yan? Kasi, kunyari si Devin, sabi mo 45 to 1 hour. Sa 45 minutes, 1 hour, ang iksi lang nun kung marami ka pang ituturo eh. So talagang yun nga, ako, philosophy ko naman, tatlong bagay lang palagi. Three things lang palagi yung work on, tapos quality, tapos dagdag lang ng mga parang alam mo yun, finishing or game situation na ganito, ganyan. Basta ganun. And then, very particular din ako sa timeline. Kunyari, off-season. Pag malapit na. Yan, off-season. Pwede tayo. Yan, very important. Tama. So may taper ka din. May rin ako. May ganun. Yun talaga para sa akin pinaka-importante yung timeline. Parang kunyari sa PBA. Ang mahirap sa PBA kasi 3 season sa isang taon? Tatlo. Tapos walang off-season yan. Walang off-season. Tapos, yung off-season, 3 weeks, 2 weeks, 3 weeks lang, tama. So parang maintenance. Pero may isang mahaba na break dyan. Doon kami bumabomba. Yun. Tapos, paminsan naman sa PBA, di ba, Mikey, alam ko for sure, alam mo naman din yan, or alam yan, yung practice medyo, di ba? Relax. Medyo relax. Sobra. So yun, nakaka-extra pa naman sila palagi. So at least, so yun yung philosophy mo. Kumbaga, the simpler then the better, di ba? Totoo pare. Walang lalo na pag pro pare, hindi naman pwedeng 2 hours pag pro pare, baka di ka na i-text yan after. Mababad trip sila bro pag hindi efficient yung oras nila bro. Marami pang gustong gawin, marami pa silang gustong gawin eh. Wala nang chechebureche yan pare. Totoo. Yung mangyayari na lang sa laro, yun na yung gagawin natin. Yung mangyayari sa laro, yun na yung gawin natin.